Maulan na gabi mga features. Nagising ako kanina at napag-alaman ko na naging super tight ko na pala itong si Bagyong Katrina. Kaya naisip ko kaagad yung mga kailangan namin dito sa bahay at saka yung mga dapat kong gawin para sa aking mga alagang ibon. Kung nasa loob ng bahay ang inyong mga ibon, hindi masyado problema yan. Pero para doon sa mga nasa labas ng ibunan, kailangan talagang gumawa ng paraan para masiguradong safe ang mga alaga natin sa ganitong mga panahon. Kung outdoor ang inyong ibunan, dapat ay hindi mabasa at maulan na ng mga ibon natin. Kapag bagyo kasi, hindi lang naman ulan ang concern natin, kundi pati yung malakas na hangin na nagdudulot nito. Kung normally hindi naabot ng ulan yung mga cages nyo, isipin nyo na pagka may bagyo, pwedeng maanggian ng ulan ang pwesto nila dahil sa hangin. Hindi ko alam kung ano ang mga diskarte ng mga may malalaking open outdoor na colony cages pag ganito, pero I am sure na pag-isipan rin naman ng mga kaibigan nating mag-iibon ang gagawin sa ganitong sitwasyon. Usually naman sa mga ganito, may linalagay na isang sulok kung saan may iwasang mabasa at saka mabugbog ng malakas na hangin yung mga ibon. Ako naman, medyo okay naman kapag ganitong panahon ng mga ibon ko dahil nasa covered na veranda ang aking ibunan. Hindi sila nababasa pag umuulan, nakapasok ang araw sa umaga at maganda ang ventilation. Pero pag ganitong may bagyo, dapat talaga may gawin ako mga paraan para maging safe at hindi masyado ma-stress yung mga alaga kong ibon. Kaninang umaga ay maayos-ayos pa naman ang panahon kaya pinabayaan ko munang makakain ng maayos yung mga ibon at makapagpaaraw kahit konti. Pero ngayong gabi medyo lumalakas-lakas na yung ulan at saka hangin dito. Nabanggit ko kanina dahil okay pa naman yung panahon, sinamantala ko na gawin yung unang bagay na importante kapag may bagyong dumarating. Unang-una natin kailangan gawin ay ma-secure ang ating mga kulungan. Kung binabaha ang inyong lugar, siguraduhin na yung mga kulungan nyo ay nasa pwesto na hindi aabuti ng baha. At baka malunod yung mga ibon nyo. Kung pwede nyong ilipat sa ibang pwesto, ilipat nyo muna. Pero kung may mga itlog o inakay na nililiman yung mga ibon nyo at ayaw nyo silang mabulabog, pabayaan nyo na lang muna sila sa lugar nila. Pero bantayan nyo na pag pumangit talaga ang panahon, wala na talaga kayong choice pero dapat ilipat nyo na yung kulungan. Dapat rin na ma-secure nyo yung mga cages. Sa lakas kasi ng hangin, pwedeng liparin, bumukas yung mga pinto o kaya bumagsak yung mga cages natin. Itali ang mga kulungan para maiwasan mangyari ito. Mahirap kasi pagka bumagsak ang cages, maaaring masaktan o makawala ang mga ibon. Kung may mga itlog o inakay sa pugat, baka masayang lang. Ngayong gabi ay nagpasukan na sa mga nest box yung mga ibon ko at mabuting at karamihan sa kanila ay sa nest box sa tutulog para at least hindi nila masyado damay yung hangin at saka ulan sa labas. Kaya lang, ang iba talaga sa mga alaga kong ibon ay sa purchase lang talaga natutulog magdamag gaya ng mga Goldgians at saka Canaries ko. Lalong-lalo na yung mga nasa flight cages. Alam naman natin na yung mga finches na nagmula sa Australia ay hindi talaga pang malamig at mahangin na panahon. Kaya nga kailangan talaga natin matakpan ng mga cages sila para maproteksyonan sila sa ulan at saka hangin pagka mga ganyan panahon. Pwede kasing pagmulan niya ng sakit o kaya sipon kapag nabasa sila o nasobra sa lamig. Ako naman, may mga nakahanda talaga ako na mga shower curtains na pang-taklob sa mga cages ko. Malalaki yung ginagamit ko para mas mabilis at mas madaling takpan sabay-sabay yung mga kulungan. Tapos, clinic-click ko na lang yan para hindi pa rin ang malakas na hangin. Yun nga lang, medyo lumutong na pala ang mga shower curtain na tinatago ko at nagkapulit-pulit na. Pero okay na muna yan, pang samantala, at gagamit na lang ako ng ibang mga pwedeng pangtakip sa mga kulungan. Kung wala kayong nakahandang pantakip, pwede muna kayong gumamit ng mga malalaking plastic, tarps, tuwalya, o kaya kumot. Paalala lang na kung plastic ang gagamitin nyo, siguraduhin nyo lang na may hangin at makakahinga pa rin yung mga ibon. At kapag naging malamig masyadong panahon, may mga nakahanda rin ako ng mga clip-on ng mga ilaw para magdulot ng konting init sa mga finches ko. Kinakabit ko yung mga yan at tinututok ko sa mga cages para makabawas sa ginaw. Kapag nagawa ko na mga yan, medyo kampante na ako na safe at secure yung mga finches ko. Sana lang ay dumaan lang ng mabilis tong bagyo na to at hindi masyado ma-stress yung mga alaga ako sa magdamag. Kayo mga feeders, sa pagandaan nyo na ba yung bagyo? Kailangan talaga i-ready tayo sa ganito, lalong-lalo na tag-ulan na, tsaka madalas talagang daanan ng bagyong Pilipinas. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe na rin sa channel kong ito kung nakakatulong sa inyo ang aking mga episodes.
Dahil hindi rin ako madalas sa gawa ng mga vlogs, hit the notification bell na rin para manonotify kayo pag may bago akong uploads. Sige, sana'y safe kayong lahat ngayon. Ingat at see you next episode.